Mga kaibigan maganda ang topic natin ngayon tungkol ito sa mga taong pawisan o pinagpapawisan lagi ang kamay. Ano ba ang pwede natin gawin upang magamot o mabawasan ito? Pero bago natin ibigay ang mga ito, pag-uusapan muna natin kung ano ba ang mga sanhi ng pagpapawis ng kamay. Ang pagpapawis ay kung paano kinokontrol ng katawan ng temperatura nito. Sa kabila ng katutuhanan na ang lahat ay nagpapawis, ang pamumuhay na may walang tigil na pawis na mga kamay ay maaaring maging self-conscious ka. Depende sa iyong nakagawian, ang pagbati sa iba gamit ang pakikipagkamay ay maaaring isang pang-araw-araw na pangyayari. Ang mga taong hindi nakakaranas ng pawis na mga kamay ay walang problema sa pakikipag-shake hand. Ngunit kung ang iyong mga kamay ay palaging wet at clammy, ang isang bagay na kasing simple ng pakikipagkamay ay maaaring magdulot ng anxiety o pagkahiya. Kung mayroon kang madalas na pawis na mga kamay o labis na pagpapawis sa ibang bahagi ng iyong katawan na hindi ng mas mataas na temperatura, maaari kang magkaroon ng hyperhidrosis. Ito ay isang kondisyon na minarkahan ng pagpapawis ng walang maliwanag na dahilan. Sa kaso ng hyperhidrosis, ang sobrang aktibong mga glandula ng pawis ay nagpapalitaw ng labis na pawis. Ang tugon na ito ay walang kinalaman sa panloob o panlabas na temperatura o sa iyong antas ng pisikal na aktibidad. Ang ilang mga tao ay nagkikibit-balikat sa banayad na pagpapawis ng kamay bilang isang maliit na alalahanin. Kahit na ang kondisyong ito ay hindi palaging nagpapahiwatig ng isang seryosong problema at maaring tumakbo sa mga pamilya, ang labis na pagpapawis ay minsan ay sintomas ng isang pinagbabatayan na kondisyon tulad ng diabetes, menopause hot flashes, mababang asukal sa dugo, sobrang aktibong thyroid, atake sa puso, mga problema sa nervous system, at mga impeksyon. Kapag ang pagpapawis ay sanhi ng isang pinagbabatayan na problema, maaari kang magkaroon ng iba pang mga sintomas. Magpatingin sa doktor kung ang pagpapawis ay may kasamang panginginig, pananakit ng dibdib, pagduduwal, pagkahilo, o lagnat. Magpa-appointment din sa doktor kung lumalala ang pagpapawis o nagsimulang makagambala sa iyong gawain. Kung ang mga pawis na kamay ay hindi nararapat na pumunta sa iyong doktor, maraming mga trick at mga home remedies ang maaaring makabuluhang bawasan ang pagpapawis. Isa, mga antiperspirant. Ang mga antiperspirant ay karaniwang nauugnay sa pagpapawis sa kilikili, ngunit ang mga ito ay epektibo rin para sa pagpapahinto ng pawis sa iba't ibang bahagi ng katawan, kabilang ang mga kamay. Kung mayroon kang mga problema sa labis na pagpapawis, mag-apply ng antiperspirant sa iyong mga kamay upang mabawasan ang pagkabasa at flaminas magsimula sa isang regular strength antiperspirant, at pagkatapos ay lumipat sa isang clinical strength antiperspirant kung hindi mo makuha ang ninanais na mga resulta. Ang mga antiperspirant ay pinakamahusay na gumagana kapag inilapat mo ang mga ito sa gabi, dahil binibigyan ito ang iyong mga kamay ng mas maraming oras upang masipsip ang mga ito. Gumagana ang mga produktong ito sa pamamagitan ng pagbibigay ng senadoryo sa iyong katawan na huminto sa pagpapawis. Dalawa, Baking Soda ang baking soda ay isang mabilis at murang paraan upang mabawasan ang pawisan ng mga kamay. Karamihan sa mga tao ay may isang kahon ng baking soda sa kanilang kusina o banyo. Ang pagiging epektibo ng baking soda sa paglilinis at pagpaputi ng ngipin ay kilala, ngunit maaaring hindi mo napagtanto kung paano gumagana ang baking soda bilang isang antiperspirant at deodorant. Dahil ang baking soda ay alkaline, maaaring itong bawasan ang pagpapawis at mabilis na sumangga ang pawis. Paghaluin ang ilang kutsarita ng baking soda sa tubig upang makagawa ng paste, ikaskas ang paste sa iyong mga kamay ng mga limang minuto, at pagkatapos ay hugasan ang iyong mga kamay. 3. Apple Cider Vinegar Kung mayroon kang hyperhidrosis, ang organikong apple cider vinegar ay maaaring panatilihing tuyo ang iyong pawisan ng mga palad sa pamamagitan ng pagbabalanse ng mga antas ng sa iyong katawan. Maaari mong punasan ang iyong mga palad ng apple cider vinegar. Iwanan ito sa magdamag para sa pinakamahusay na epekto. Maaari mo ring isama ang dalawang kutsara sa iyong pang-araw-araw na dieta. 4. Rose water bumili ng organikong rose water sa anumang tindahan, o gumawa ng sarili mo sa pamamagitan ng pagpapakulo ng mga petal ng rosa sa tubig at salain ito. Gumamit lamang ng cotton swab para ilapat ang rose water sa iyong mga palad at paa. Mayroon itong epekto sa paglamig sa iyong balat. Tema, cornstarch. Pareho silang gumagana sa parehong paraan habang tinutulungan nilang panatilihing tuyo ang iyong balat, ibudbod lamang ang mga ito sa iyong mga palad at paa. Subukang gumamit ng non-perfume talcum powder, dahil mas maganda ito at mas natural, na ginagawa itong ligtas para sa madalas na paggamit. 6. Lemon Ang lemon ay maaaring gamitin sa tatlong paraan upang makontrol ang problema ng pawis na mga kamay. Kumuha ng balat lemon at orange at patuyuan ang mga ito. Pagkatapos nilang maging matigas at malutong, gawin silang pulbos, ibudbod ang pulbos sa iyong mga kamay at paa, ilagay ito sa airtight na lalagyan. Paghaluin ang lemon juice na may vodka at ikaskes ito sa iyong mga kamay. Iwanan ito ng 15 hanggang 20 minuto at pagkatapos ay hugasan ito. Paghaluin ang lemon juice na may asin at ipahid ito sa iyong mga kamay. Pagkatapos itong matuyo, hugasan ito. Ito, tea bags. Dahil sa mga katangian nitong antiperspirant, maaari mong gamitin ang mga moist na black tea bag para sa layuning ito at hawakan ang mga ito gamit ng iyong paisang mga kamay sa loob ng ilang minuto araw-araw. Maaari mo rin gamitin ito upang banlawan o punasan ng iyong paisang mga kamay at paa upang makontrol ang problema. Bilang kahalili, maglagay ng tatlo hanggang apat na black tea bag sa mainit na tubig at ibabad ang iyong mga palad o paa dito araw-araw sa loob ng 30 minuto. 8. Sandalwood Powder Mula pa noong una, ang sandalwood paste ay ginagamit ng mga tao sa kanilang mga nuo upang panatilihing malamig ito. Ito ay kilala na nakakabawas ng pawis at dahil sa property na ito, ito ay mabisang panlunas sa pawis na palad at pa. Ihalo ito sa tubig, katas ng kalamansi o rose water. Ipahid ito sa pawis na palad, hayaang matuyo at hugasan. Syam katas ng kamatis. Ang tomato juice ay may epekto sa paglamig sa katawan, na ginagawang mas mababa ang pagpapawis nito. Inumin nito araw-araw o isaw-saw ang iyong mga kamay sa katas ng kamatis. Naglalaman din nito ng sodium na tumutulong naman na panatilihing tuyo ang mga palad at paa. Sampu, patatas. Kumuha ng ilang hiwa ng patatas at ikuskes ang mga ito, sa iyong pa isang mga kamay at paa. Hayaang manatili ang katas sa iyong balat ng ilang oras at pagkatapos nito, hugasan nito. At number 11, dahon ng sambong. Ang pagdaragdag ng dahon ng sage sa iyong pagkain o inom ng sage tea ay maaaring makapagbigay ng ginhawa sa pagpapawis ng kamay. Maaari ka ring magdala ng tuyong sambong na nakabalot ng tela sa iyong bulsa at ilagay ang iyong kamay sa paligid nito upang masipsip at maiwasan ang pawis. Ang astringent property ng sage ay nag-aalis ng labis na mga langis sa balat at pinipigilan ang pagpapawis. Ang property na ito ay maaari ring mabawasan ang amoy na dulot ng pagpapawis. Para sa pinakamahusay na mga resulta, maglagay ng isang dakot ng dahon ng sambong sa tubig at pagkatapos ay ibabad ang iyong mga kamay sa mixture mga 20 minuto. Ang isa pang pagpipilian ay ang pag-inom ng sage tea. Dahil ang sage ay isang herb, kausapin ng iyong doktor bago inumin ang tsaang ito upang matiyak na hindi ito mag-interact sa anumang mga gamot na iyong iniinom. Malamang na mayroon ka ng hindi bababa sa isang item sa iyong kusina o banyo na maaaring tumigil sa pagpapawis sa mga track nito. Kung nakakaranas ka ng labis na pagpapawis, makipag-usap sa iyong doktor. Maaari silang magmungkahi ng iba pang mga opsyon kung ang iyong kondisyon ay hindi tumutugon sa mga home remedies.